mga baby loves, welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, ayan, nag-grocery kami. Ayan si Bakla, ayan si Bibi Duwin. Duwin, kumuha ka ng mamahaling gatas. Chares. Ayan guys, ayan sila yung bibili ng gatas for today's video kasi hindi ako nagdala ng gatas. So ayan guys, bibili nila si Duwin ng gatas kasi walang gatas si Duwin. Ayan, yan nak, yan, yan, malaki. Ay, kawawa naman. Kawawa naman po yan. So ayan guys, nandito kami sa Vista Mall. Nag-grocery sila. Bibila nila ng gatas si Duwin. Kaso nga lang, naghahanap pa kami ng medyo mahal. Chares. So ayan guys, so may mga chocolates. Ayan. Dito sa mamahalin pala. Ayan o, 2,000. Ayan. Ayan guys o. Ito na lang kaya. Ayan, ito yung ano, label. Ayan guys. Anong pure gold? Duwin, pumili ka na dyan. Ha? Ang mahal naman. Ayan na daw yung bibilhin niya. Tingnan niya guys. Ayan guys. Binigay na kay Bakla. Matay tayo dyan. Tingnan mo. Wait lang. Kuha pa siya isa. So ayan guys. Wow. Oo nga. Sahod niya kasi kaya kami pumunta ng inaanak niya. So ayan guys, mamaya na guys. Update ko lang kayo later. So ayan guys, nandito kami sa mga damitan. Ayan, pipili tayo ng damit para kay baby. Ayan o, ang mahal guys. Ito maganda ko. Kaso mahal. 600. Ang mahal ang mga damit dito guys. Ayan o. Wala na. 1,000 talaga. 100 lang pala. Ano ba yan? Wow, ang cute dito box, oh. Hulaan mo yung damit niya kung magkano ang bili ko dyan. Hulaan mo nga. Ang ganda. Oh, maganda nga rin. Pero mas mahal yung may maong siya. Kaya nga eh. May maong siya. Wala, 400 din eh. Try mo natin dito tumingin ito. Mahal mo siya bayad mo madami. Bayan? Mga ganito rin siya. Hindi ka kasi pinas. Okay, so ayan guys, mamimili kami sa ibang damitan. Ayan, sa ibang mall pala. Kasi mahal dito. Ayan o. Yan. Nandito ako sa Cavite. Dasmariñas, Cavite. Ayan o, may mga shoes. Wow, may mga ano dito. Ayan. Mahal din naman yung sapatos ni Duwin, yung pangbinyag niya eh. Tingin nga tayo dito. Mga mahal nga dito, no? Ito yung hinahanap ko. Para sa
Yan si ate. Yan. Chin, chin, chin. Ayan guys, sasakay muna kami ng elevator. Ano tawag niyan? Elevator, no? Ayan guys. Elevator. Ay! Yan, nakasara na. Pababa to? Mag-turn muna tayo. Walang hiya ka. Nakakahilo. Ayan guys, nandito na kami. Sana? Wala ba? Saan tayo pumunta? Ayan, pababa kami. Ay! Parang ano? Win. Pag niruro, ate, pag niruro. So, ayan guys, magmotor kami. Papunta kaming bayan ba? Ayan, papunta kami ng bayan. Ayan, si Ninong Joel. So, ayan guys, nakasakay kami sa motor. Ayan, ayan na may-ari. Ayan, ayan ang driver. Ayan. Subscribe nyo na rin si LJ Satterfield. Ayan. Thank you so much. Bye-bye.